Naglayag ang mga balsang na palamutian ng pailaw at mga dekorasyong pampasko sa Paracad Festival na ginanap sa Biday, Pagdarawan, Carlatan, Mangrove Area sa San Fernando City, La Union. Paracad na Iloco term para sa salitang bakawan o mangrove, kaya napili ang nasabing lokasyon na bahagi na rin ng selebrasyon ng Pasko sa Batis. Ginawa po namin itong proyekto na to para ma-conserve at maprotektahan ang mga mangroves po dito sa syudad ng San Fernando. And at the same time po, itinaon po namin siya ngayong Pasko kasi meron yung isang highlight po sa festival na to is we're giving away mga gift packs or gift buckets or Noche Buena packs na of course naibigay din ng probinsya ng La Union and some of our sponsors po. Pinangunahan ng Local Government Unit of San Fernando kasamang Association of Tourism Industries and Networks in La Union o Ating La Union ang aktibidad. Pagpapahalaga na rin ito sa mga mangingisda na nangunguna sa pangangalaga ng mga bakawan. Ang balsa po ay parang it symbolizes the hard work of our fisher folks dahil alam po namin na sila po ang nangungunang mangangalaga at proprotekta po sa mga mangroves po natin. Tapos kaya po may Christmas decor po kasi actually ito po ay isang kompetisyon para po maglaban-laban po sila ng pinakamaganda at pinakamakulay na balsa. Isinagawa rin ang tradisyon na pagpapalutang ng mga floating candles. Ito na ika-4 na taong ipinagdiriwang ang Paracad Festival mula sa unang simbolo ng floating lanterns na pag-alala sa mga kaanak na nasawi noong panahon ng pandemya. Mas lumalim pa ang kahulugan nito. Yung message po ng mga floating lanterns na to ay dati po nung 4 years ago parang ang message po ng lanterns na to ay para po sa mga nawalan ng mahal sa buhay dahil po sa pandemya. So ngayon naman po itong mga lanterns po na to ay sumisimbolo po sa mga nangyayari po sa ating bansa, special po ang korupsyon. Pangalawa, yung mga natural calamities. Ayun po. Dapat po malagpasan at sana po matapos na. Marami ang dumalo at nanood, kasabay din nito ang panalangin habang nakalutang ang mga kandila. Kumbaga parang gumana po yung loob ko. Parang nakabawas-bawas din sa mga kasalanan sa Diyos at saka nararamdaman ko yung presensya ni Lord. Ang inabangan ko po talaga dito is yung magpapalutang po ng lantern. Tapos ito pong mga event po na to, magbibigay po ng mga Noche Buena at saka masaya din dito kasi may mga banda rin po. Naghanda rin ng iba pa aktibidad pagkatapos nito, magyang mga maagang pamasko sa mga bisita. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.